Yung first day ng drive test namin sa Mazda. Ito yung instructor namin, yung boss namin. Parang ang lalim. Malalim talaga. Ganito talaga to? Oo, ganito talaga. Pwede mo lang at Okay lang yan, malalim lang talaga upuan niya. yan. Mana. Please subscribe and like my channel. Oy, tiyan. Ano yun mo na yun? Ano? Good luck, Brad. Pre, nanibago. Sa unang paghawak ng Mazda. Kapag mo na yung brake, takay na. Brake yan. Huwag mo na mag-brake na. Kaya na. Kayang-kaya na yan. Saktong-sakto bukas, Brad, yung ano mo, Ito yung hood. assessment. Yan talaga. Malalim talaga upuan yan. Malalim pa. Ito, gamitin mong patungan. Yan, angat mo yan. Yan. Okay na yan? Sige pa. Tama na. Okay na. Yan. Kita ko na yung hood, pre. Maganda nga yung ano niya eh. Sa cambio kasi sa harap yung ano. Wala ka alam sa mo. Ano gusto? Saan ang ano natin yan, destination? Dito kami kayo sa parking ng Pure Gold. Kahit dito. Ikot-ikot lang kami. Pabalik ulit na ito kami ng Bimapa. Bimapa ba? Punta kaming ano, Saan mo ba gusto? SM Santa Mesa. Asal. Baba ka na dyan. Kasaling ka, di ba? Ano, kakanan ka na dyan. Sundan mo na yung ano, L3 ba yun? Bilis. Saan ka na? Yes, sir. So nandito kami ngayon sa ano, di Pebrero. Papunta daw kaming Akasyelin. Boni tayo to. Ay, Boni pala, Boni. Ayun oh, Excel driving oh. Kita may naglalakad na babae, yun oh, nakaputi. Diyan kayo nag-enroll. Dyan ako. Diyan ka rin na. Ako lang. Ano yung mga babae na yan? Ayun oh. Ayun yung nagtuturo sa'yo. Hindi. Close nga sila oh. Ito. Ito may motor. Op, kanan tayo dyan. Boni tayo, sir. Boni nga. Di boni. Iyan mo siya rin. Sige, sige. Diretso lang. Diretso na lang. Pwede na tayo umikot eh. Boni yan. Diretso lang. Okay lang. Okay lang, pwede na tayo umikot eh. Di ba may gas station doon? Sa unahan pa yun. Ay, ako papunta pala tayong ano. Kala ko, magano pa pala tayo sa ano? Rizal, ano yan? University? RTU. Yan, dyan nga. Unahan pa. Hindi, unahan pa. Hindi, ano yan, Unahan sir, pa. San Francisco. Oo. Kala ko kasi pupunta na tayo ng ano? Kalintong. Pupunta pala tayo ng RTU. Op, Di ba dyan natin binili yung ano mo? e-bike. Diyan yung Ego e-bike. Ego ba yan? Ay, Gogo. Gogo e-bike. Ito ang boni. Oo. Boni din yun. Pero papuntang Kalintong lang yan. So, ano pa? Ayun, may gasoline station, Petron. Kakanan tayo dyan. Boni ulit kayo, Boni. Hindi ko na kayo tayo. So guys, papunta na kami ng ano, Bimapa. Diretso na to. Sana? Nakasya ulit, ha? Tapos Bimapa na, sir. Doon na tayo kakanan sa ano, Tapa King. Dito ba tayo? Gusto nyo pahinga muna. Sige, pwede rin dito. Ano, tuloy-tuloy lang ako ng pahingahan. Gusto nyo? Hanggang bukas.
Pag, anong oras na ba? Wala pa. Nasaan na kami? Show Mall. Diyan sa may stoplight, yan na yung Show Boulevard. Kakaliwa kami. Tapos sa dulo, Kasyalin, kakanan kami. Ano oras tayo kain, sir? Ayun. Mga oras. SM tayo kain? Pwede rin. O para pagbalik, sirik na, di ba? Okay lang ba, Rick? Okay lang. Saan tayo kakain? Ngayon? Tara, diretso na. Guys, kakain na kami sa SM Santa Mesa. KFC tayo, sir? Akala ko SM Santa Mesa tayo kakain, ba't KFC? Hindi, meron din. Joke lang. Nalama ko eh, kahit ka. Kaya mo, alin pa ako harap yun. Bakit ito Diayo. Ano bigod? Sigurad tentang bunyi. Bunyi sikol. Bunyi isa. Balik. Jual. Nanti balik. Ako lang naman. Sip. Kana ulit. Magkakaroon kain. Sigurad. Ano? Tingnan kita. Nah itu tuh. Nekas. Ada. Ini lagi langsung. Tulang. Itu. Yes, dito kami sa Bimapa. Ayan na, Bimapa. Ito na kami pala sa Bimapa. Tignan mo dito. Okay, pasok kami dyan, magpa-park kami. Ito na yung SM Santa Mesa guys. Yan na, makakain na kami. Guys, ito, magpa-parking na kami. Dito doon mo. Yan na. Paano eh, namumong babalik ng Rivera. Okay, okay. Sige, go daw, go daw. Sir, love you. Nasa loob na kami ng Vlogger pala, sir. oh, Video eh. nasa loob na kami ng SM. Sapatos ang namin mga anak na. Oh. Hindi, alam mo yung pamprad. Oh, Lunes? ano ano ngayon na lang, 30. Kaya sa pang bumili. Punta na kayo ngayon, last sale na ngayon, last day. Last day ng sale. Oh, last day ngayon, last day. Saan kayo na dito? KFC lang daw kami. Dito muna. Yes, dito kami sa KFC ngayon. Yan o. KFC. Ito, tapos na kami kumain. Ako lang pagkain. Balik na ulit kami nito ng Pure Gold, Show Boulevard. Pause ko muna, pause.